Welcome sa DC Home Safety unboxing video. So ipapakita namin yung ating basic system sa ating DC Home Safety LPG BreakerMatic system. Dalawang parts siya. Ang una ay yung ating detection sensor, yung ating main BreakerMatic sensor, and then yung ating LPG BreakerMatic solenoid shut-off valve. Okay? So una nating buksan ay yung solenoid valve. So yung ating solenoid valve ay gawa sa aluminum alloy and ABS plastic. So napaka-durable nito. Makita nyo gawa sa copper alloy yung kanyang nozzles. Ito ay 10 mm. So akma ito sa lahat ng ating mga existing na hose. 10 mm yung ating standard. Ayan. Dito meron siyang cap para hindi accidentally na hindi natin yung part din. So meron siyang cap dito para hindi accidentally na naisasara yung kanyang pull tab, no. One way manual open switch siya pero automatic shut off siya. So once na ma-trigger, automatic na magsasara itong pull tab na ito, pababa. Okay? So ito yung ating shut-off valve. Napaka high quality shut-off valve para sa ating BreakerMatic system. Okay? Pangalawa naman ay yung ating main sensor, main detection sensor. So yung ating main detection sensor ay so ito yung ating main sensor. Ito ay catalytic combustion sensor, no? So nadi-detect niya yung LPG gas at propane, at the same time butane, no? Yung mga main components ng LPG gas, no? So simple lang yung laman ng ating package. Nandito yung ating instruction videos tsaka yung warranty booklet. At the same time, meron siyang kasama na torque screw at tsaka yung screw para sa installation. Meron din siyang kasama na double-sided tape para ma-secure siya sa ating mga kitchen setup. Okay? So yun yung laman ng ating DC Home Safety LPG BreakerMatic system. Explain naman natin ngayon yung parts ng ating device. Tulad ng nakikita nyo, ito yung ating main device, main detection sensor. Dito sa harapan niya merong loudspeaker para sa kanyang alarm system. Meron din siyang LCD dito kung saan pinapakita yung gas detection monitor. So sa ibabaw naman yung ating bright strobe light. Napakaganda nito lalo na sa ating mga households na mayroong hearing impaired individuals. Napakalaking warning din ito, signal sa kanila na mayroong problem. So yung kanyang wiring, simple lamang din, meron lang tayong dalawa dito. Yung una ay yung linya na nakakabit sa ating shut-off valve. Yung pangalawa naman ay yung sa outlet. Okay? Pakita naman natin yung ating shut-off valve. So kung napapansin nyo, nai-connecta lang to using quick release na junction dito. Okay? Yung ating shut-off valve ay gawa sa aluminum alloy at copper brass, kaya napaka heavy duty nito. At the same time, meron dito sa ibabaw yung kanyang manual pull tab, no? Sakaling mag-off siya, hihilain nyo lang ito pataas, mag-on uli siya. Okay? Pero once na ma-trigger ng device, dahil nakadetect siya ng leak, ibababa niya ito automatically. Okay? Meron din siyang cap para hindi siya accidentally nabubuksan. So napaka-simple lang yung setup natin pero napaka-effective nito para protektahan ang inyong mga tahanan laban sa risk ng sunog.
dahilan ng LPG gas leak. Okay, maraming salamat.